Halos magkasing haba, no? Haba lang, pareho lang. Hindi. Press mo itong dalawa. Mahaba pa ngayon kay Kaperde. Press yung dalawa. Yun, yung ano, yung mga strap pala. Tingnan mo yung haba, oh. Mahaba kay Kaperde. Strap nito, Vince. Ayan sa harap. Kaila ano, isa rin. Pala nga nalagyan, no? Oh, wala rito, wala strap na yun. Oh, ayun. Oo nga, mas mahaba yung kay Kaperde, ah. Ganyan lang to? Ikutin lang to? Ito. Hindi. Pag ganito. Pag ganun. Pasok mo dito. Okay. Yan. Sandali. Brother, how are you?
Alright, ready na. Uwi na. Uwi na kagad. Yun o. Yun o. So nandito na tayo uli sa Kharrara. And last nag-ride tayo dito is December 2019. So ngayon 2021 March. Okay na sila oh. Nagpe-prepare na. Yun o. Ayos. Alright. Let's go! Alright. Ride out na. 8:35 ng umaga. Na dapat ay 7:35. Isang oras. As usual. Okay, tagit sa taping area, alas 8. Oo. Malang yung makakalis kami, alas 6. Alright. Yun o. Ang gaganda ng mga bato, ano? Ang aquarium. Pag-jowa, ganda, ano? Medyo mahangin ngayon pero hindi na ganun kalamig. Yeah. Oo nga no. Yung mga magandang downhill. Baka naman mabuhangin. Ang kitang babagsakan. Ayun na nga pala sila. Ayun. Ayun na sila John Bid. So sila John Bid nag-overnight dito. Kami kadarating lang namin. Ayun yung imimit namin dito. Kahapon pa sila dito eh. Overnight. Diyan, this Moses eh. Actually yung naka-ano nito, no? Naka-discover. Oo. Parang hinihingal ako mga jack dahil nakamask ko. Oo nga eh. Parang pakaramdam ko ang init agad. Ang init sa hita. Tsaka sa binti. Whew. First ahon. Maiksi lang. Pero gagamitan natin ang gear. Yan si Manuel oh. Trucksta naman dyan. Woo! Cha-ching! You know? Long time ah. Hindi pala eh. Ano saan lang iba? Wala eh. Apat lang kami. Mga camel. Wow. You know? Kamusta? Long time. May mga camel kagad. Alright. Pero maliliit yung camel yan compare dun sa sunset ridge na nakita namin. Panorth na tayo, Romansan. Panorth dito. Tara. Ito daw eh. Yun oh, ang daming camel. Pero maliliit na camel lang to. Compare nga dun sa sinasabi ko na sunset ridge. Pero may mga brown din dark brown. May black. Ayan. Pero yung nakita namin sa sunset ridge, grabe. Parang kasing laki na ng dinosaur. Puta rin. Ibang iba. Yan o. Yan o. Nandun yung pastol o. Ayun. Oh.
Oh, may napalayo tayo. Uy! Ewan ko, baka mabulabog yung mga camel eh. Nanghabol, no? Delegates, mabilis yan. Teritoryo niya to, teritoryo niya to. Ha! Akala ko robot eh. May downhill ba dyan? Downhill yung nahanap namin eh. Makulit kang bata ka ha? Sobrang hangin. Ay, ang ganda ng mga bato. Stop! Atot. You know. And the downhill starts now. Pero maiksi lang. Nako, chiching! Patay. May tatanggalin na naman ako sa ano ko video. Patay. May tatanggalin na naman ako sa video ko. Ano ba yan? Nandito ka pa. Nakatutok pa naman po talaga. Hulugan ko ng bato, no? Chiching! Bilis pumadyak yan. Sige, sundan natin si ano, si Ian. Tapos hulugan natin ng coin. Chiching! Punta muna tayo sa waiting shed. Ano? Waiting shed daw, dadaan daw, bus, mumasalat. Aray ko. Buhangin. Ha? Subukan natin padyakin. Mamalaglag naman tayo dun. Atol. Subukan natin padyakin. Ah! Pabuhangin. Ay put. Hindi mabuhangin. Hindi kakayanin, no? Pinadyak ko eh, kaso hanggang dun wala. Lakad. Tulong-tulong sa pagsulong.
Naku po, ba't sa Malubak pa ako napunta? Susubukan ko. Napunta ako dito. GoPro, tulungan ako. Yun o. GoPro, help me. Yan o. Wow. Welcome to Mars. Adventure of binukula po talaga to. Yun o. Alright. Yun si Kuya dyan sa biker. Ayan. Talikogenic lang. Oh, talikogenic yun. Yun o. Ay, grabe. Wow. Ay, ang ganda naman dito naman. Pwede ako maghapon dito. Bike lang ako dito. Ganda, no? Ganda pa yung panahon. Cha-ching! Laglagan natin. Meron ba kayong coin dyan? Cha-ching! Yung ba yung puno na pinaradahan natin? Meron pa pala isang mga puno. Cha-ching! Ang bilis oh. Kapaw. Yun oh. Ay, buhangin puta. Saan? Ay, oo nga no. Sandstorm! Nakikita nyo ba yan? Oh? Sandstorm yan. Oh? Kita nyo ba? Yan oh. Yan guys oh. Inabot kami ng sandstorm dito. Ay grabe. Ayan oh. Di ba nakita nyo kanina sa video? Sa ulap pa lang, kitang kita na. Ayan ah. Zero visibility na kagad. Sana dadaan lang. Tapos kanalan. Ayan ah. Lakas. Grabe. Ayan. Ayan, puntahan natin, tara. Oh, suot niyo yung mga mask nyo. Grabe oh. Biglang nagano kaagad. Biglang nag-sandstorm. Yan ang sinasabi ko kanina nung mahangin pa. Dahil open nga to, disyerto. Baka biglang magkaroon ng ganyan. Ayan.
Grabe. Shit oh. Sure. Grabe. Adventure. Adventure ni ano. Alauna pa, di ba? Nakalagay alauna? Nako, hindi pa rin yun. Sigurado. Let's go! Yari tayo ngayon. Grabe, inabot tayo ng sandstorm dito. Ayan kasi minurang-murang mo yung GoPro mo. GoPro, pasensya ka na ha. Oh, nawala oh. Nag-clear. Oh, tara. Diretso! Nag-clear daw, nag-clear. Diretso? Oh, tara. Doon daw, doon daw. Cha-ching! Alright. Medyo nag-clear ng konti. Tapos humina na yung hangin. So kaya tutuloy kami uli. Ah, may panibago. Ayan oh. Ganyan yung kanina. 2, 4, 6, 8, 10 10 riders. Oh, isang babae. So adventure. Let's get it on. Binikulo po adventure. Ha? Binigyan ka ng isang matinding upload. Ha? Binigyan ka ng isang matinding upload. Yearly ka daw kasi mag-upload. Dami mong kuha ngayon. Alright. Malis ba yung isa? Yung sa akin naman eh, yung mga subscriber ko naman eh, steady lang. 214k 214 katao. 214 million. Ano na yun? Isang buong aeroplano na yan. Ganyan makita YouTube body. Ay naka subscriber na almost isang aeroplanong pasahero. Ayun na naman. Ayun na naman yung sandstorm. Matago ako kay Kuya dyan kabay. Kami sa Mars, nagsa-sandstorm. Grabe. Ayun na naman oh.
meron yung pinukula po. Eh, binuo. Subscribe kayo kaya na, Pinoy Pedalist. Subscribe sa akin kuya dyan sa bahay ko eh. Subscribe kayo kay ano, Binuo Adventure. Mag-upload na ngayon. 100 subscribers. Yun oh. Ano pabuti namin? Yearly ang upload niyan. Pero ano ba ngayon? March? June pa ang upload niyan. Pero yearly nga. Next June na uli. Ganun ang outro mo mamaya. Ano na kayo dyan? Nakalive tayo yung Facebook. Ah, nakalive pala yan oh. Ano? Ice bukel! Sa akin. Ayan o. Ayan o. Ang ganda naman dito. Wow! Ano kaya instead na pebbles o mga food? Yung? Ah, oo. Tama na daan. Ha? May motor to dito eh. May motor dito, tol. Sa binte. May motor sa binte. Ano ginagawa niyo ako motion? Nguya. Kaya, matabang biker! Kaya Kuya Jan, the biker. Susunod! Yan o. Ano? Oh, plus. Ay, sayang. Plus 10 subscribers sana kung naakyat mo. Oh, nakita niyo si Kuya Jan, the biker. Di niya naakyat ha. Minus 10 subscriber na. Sila ng biker. Sila ng biker.
ka masyado. Hindi, mantarik. Baka ganun, no? Wow! Ganda, di ba? Sakto lang, di ba? Kaya naman yun. Oh, ano tayo rito? Red Bull Challenge. Uy, ayos, di ba? Smooth. Uy, grabe Rocky pala to. Ay, ito maganda ko. Lagyan mo nagdaanan to, no? Pag ano, no? Ano natin, yan ang dinaanan natin yung dati. Tara. Ganda rito. Mula doon, dire-diretso. Pero sisilipin ko muna yung nandun sa baba. Wala, zero. Hindi kaya dito. Hindi kaya. Wala rin. Pero ang ganda. Shit! Doon kaya? Sa side na yun. Ganda. Superb dito, grabe. Itong diretso na ito maganda yan. Nakikita mo yan? Yan. Hanggang dun, oh. Tanggalin mo lang yan. Yan, bato na yan. Magsisimula ka dyan, oh. Oop, linya, oop, linya. Yun, oh. Ito yung campsite ni John. Saka ni Mrs. niya kagabi.
Enjoy muna. Yan o. Reporting. Rene, reporting. Reporting muna. Reporting muna. Ayan o. Ang hangin pa rin. Ayan o. Sandstorm pa rin. Pero mamaya pagbalik namin sana hindi na ganyan. Ayan o. Alright. Woohoo! Kain muna. Biscuit. Ayan o. Hindi siguro kaya, wag mo na. Wala tayong race director. Mawawalan na. Mawawalan na yung race director. Kaching! Let's go! hangin, sandstorm pa din. Pero pabalik na kami dun sa pinagparkingan namin. Sinusundan lang namin yung sasakyan para i-guide kami. Tapos pwede yun, makapag-iyaw-iyaw pa kayo. Awan, grabe. Yun. So yung sasakyan nandun na sa taas. Nandun na sa taas yung sasakyan ni Johnny. Sobrang lakas ng hangin.
Tumuon ka sa buhangin. Teka, sakit to. Ay, tumama pala eh. Tumama yung tuhod. Nangina. Nakaon! Motivate yun, no? Hindi, okay lang. Hindi yung sandstorm. Yung hangin, oh. Hindi mo makita eh. Diyan ka natumba, oh. Oo nga. Tapos lumiko yung manabela mo dito. TV ba ako? Ayan na, oh. Nga, ayan na, oh. Kita ko na nga. Santid na nga ako eh. Ano? Sige na? Alis muna natin bike. Kaya mo na? Lumayo Ah. Tama, sir. Lapit na eh. Pwede yung sakyan, oh. Kitang-kita ko na eh. Ah. May alcohol ako doon. Ay, okay. Ito na ating gamutan. Halika na. Kung ba siya wala ng balanse dun sa buhangin, expected na kasi pagka may buhangin at yung bigat mo nasa harapan, tapos gano'n ng buhangin, sigurado papakon. So kaya ako nung nakita ko na dinala ko ng konti sa likod. Eh, pero yung sa kanya nga, nalagpasan niya na sa akin buhangin. Ang kaso, nadulas pa yung kahit na tayo, nakarating na rin sa wakas. Ay! Salamat sa Diyos! Alright! Woo! Ayos. Yun, oh. Oo nga, salamat sa Diyos. Pumalentong si ano, Iyan. Naku, nakita na naman yung ano, algal shop. Kaya ano yung upo eh. Yun, oh. Sobrang sandstorm pa rin. Oo, oo. Kaya hindi namin mag-iihaw. Sigurado magpupulong ng ano. Open air. Yun, oh. Aray! Masakit sa bingka, no? Kasi naman ng buhangin. Buhangin galing pa lang Hilton eh. Talaga may buwelo. May nakita ko dito kanina may langaw. Ang tindi ng kapit kasi nahangin kakapit ka pa. Kawawa mo na. Yun, oh. Yung buhangin galing pang ano eh. Galing pang Dubai sa tatama. Oh. Karak eh. Kulay brown na. Kulay brown. Ganoon din siguro sa akin. Hindi ko tinatanggal eh.